So cutie. 언제나 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 넌 선율이 돼 넌 리듬이 돼 모든 것이 안녕하세요. 안녕하세요. 맘에 돌던 멜로디가 너였던 걸 발견한 순간부터 fall in love. Is this a big pampano? Laki niya. Oh my God! So yan ang ulo ng kanina. Hello, should I buy one for Flash? Hello. Si eyes niya. Cute. Parang puzzle. Ganda rin ito. Ganda rin ito. How much siya? 25. Ito parang puzzle. Kapangyarihan. Sailor Moon. Yeah, sa ngalan ng batas. Batas. Ano na ba ito? Batas. Mali pala. Ano ba dapat? There's ice cream. Ocean themed ice cream. Let's eat. We're going to eat. Yung combo? Ayun ba yun? Chicken tatlo wrap na yun. na mayo and ham and cheese sandwich. Going to share. There's also chicken fingers. 8 SGD, mga 350. Corn dog, 7. Banana walnut. You need to take the drinks here after you pay. Coke 0. Doon tayo sa may design. It's good. With that view.
Guys, they're not moving. See? 그런 말 하지 마. 내게도 쉬운 일은 아냐. 빠듯한 현실의 무게가. Hello guys, tingnan nyo, tingnan nyo. OMG. Hi! Ah, cute! Hello! Cutie! Look at that feet, oh. Oh my gosh, that one's so big. Ah, it's so big. Meanwhile, Gutom na kayo? Nag-enjoy kayo? Anong level na gutom nyo? Hanggang saan, Kim? Ang taas na. Langoy na. I feel like SpongeBob. Ang daming kelp. Ganda. Diba? And yes, the tour is done. We're now going to the souvenir shop. 사실 말야 내 목소리 들으면 갑자기 말문이 턱하고만 될 것만 Ganda ng buhok ni Caro, sumusunod sa galaw. Sumusunod sa galaw mo, sumusunod. Tups. Oh, parang Pearly Shelly yun na. Ano yun? 이제는 내 맘을 보여줄 때인 것 같아 널 바래다 Tapos ito naman daw ay, ano to? Baguio Fields in Singapore. Pero mainit eh. Yung Baguio Fields. Anong tawag sa mga ganun? Yung alternative. May tawag sa ganun eh. Halimbawa, yung parang yung hindi, may iba sila tawag yung parang lower price point alternative. Parang dupe. Right? Si Kermit. Thank you in advance, Marie. Uy, may naglalambing. Uy, wait lang, maglalambing din ako.